Natumba na pala! Natumba na pala yung aking live. Thank you, Ate Janet. Natutumba ka. Why? Shout out, 5 million viewers. Thank you so much. Update live po tayo kasi busy na ako mamaya.
3 hours. Magbabay na po ako. Thank you po sa mga pumunta at tumambay. Puwede na 'to pang-update. Salamat po Ate Janet, Sir Ihem, Alak, Princess Yumi. Sino pa mga napunta? Sino comments? Oy pare. Si Hasim, hi Hasim. Sorry Hasim, 'di pa kita nadadalaw, busy pa ang ate. Mamaya 'pag or bukas 'pag 'di na ako busy. Ha, thank you, ba-bye na po. Sir Iska, Ate Janet, thank you so much po talaga. Ba-bye. Kulits, thank you, ba-bye.